Kasing kapal ng mukha ng mag-asawang Romualdez ang pagkapal ng budget ng House to 33.67 billion pesos. Don't you think mas malala ang pwedeng nangyayaring nakawan sa budget kung saan walang kailangang kakutsaba, walang ibang may kontrol, at walang ibang nakakasilip maliban sa mga nasa leadership dyan sa House? Ang budget na hindi dumadaan sa deliberation, hindi pinag-aawayan sa BICAM kung dadagdagan o babawasan ba, at hindi pinag-uusapan ngayon. I am talking about the internal budget of the House of Representatives na sila mismo ang gumawa. If you think powerful na ang Appropriations Committee na hinawakan ni Zaldico, wait till you hear about the committee that decides how much budget Congress gets and gets that budget passed without challenge. A committee whose chairperson is as powerful as a deputy speaker or majority leader because he or she has a voice and vote in all other committees. A designation so powerful that Martin Romualdez could only entrust it to one person. A person who he trusts way more than he ever trusted Zaldico. His wife, Tingog Party List Representative, Yedda Marie Romualdez. Naku po. Ako po si Yedda Romualdez, ang kinatawan ng Tingog Party List sa Kongreso. It is our collective hope that this momentous milestone of celebrating the 30th anniversary of the International Convention on the Rights of the Child will rekindle in us the burning desire to be unrelenting and passionate champions for children, especially for every Filipino child in need. Thank you, Mr. Speaker, at mabuhay po ang Batang Pilipino. Ayaw niyang makonect sa kasalanan ni Zaldi? Tanga lang naman maniniwala dyan eh. When i-try niya this time, ihiwalay ang sarili niya sa kalokohang nangyari sa Accounts Committee ng sarili niyang asawa. Because what Yedda did sa accounts is much worse than what Zaldi did sa appropriations. At lahat ng ginawa niya doon, hindi pwedeng walang basbas o kumpas ni Martin Romualdez as House Speaker and Martin Romualdez as her husband. Together, they ran that committee like a sindikato. Very buwakaw. Sa pang-unli budget, the Accounts Committee is the holy grail for the corrupt. Let me tell you why. Ito ang committee na naghahanda at nagmamanage ng sariling budget ng buong House of Representatives. Ito ang committee na nag-approve at nagre-release ng mga pagkakagastusan katulad ng sweldo, mga bibilhing equipment, pagkain, kasama ang everyday buffet sa opisina ng Speaker, supply sa mga opisina, repairs, construction, bonuses, donations, lahat. Ilang suppliers yan? Ilang contractors yan? Alam ba natin? No. But unlike other departments or agencies, actually, even the Office of the President at Vice President na dumadaan sa hearing at debate, ang budget ng Congress, like I mentioned earlier, hindi na usually pinagdedebatihan yan sa plenary o sa BICAM. Kung ano man ang budget na ibigay ng Congress sa sarili niya, thanks to the Accounts Committee, malamang sa malamang, iyon na yun. Dahil under Article 6 of the Constitution, Congress has control over its internal affairs, including the administration of funds appropriated to it. Hindi pwedeng diktahan ng executive branch ng Congress kung paano nila dapat patakbuhin ang mga opisina doon dahil sa separation of powers. So co-equal branches sila. Ibig sabihin, even offices under the executive, katulad ng Budget Department o DBM, hindi pwedeng pakialaman ang trabaho at budget ng Congress. Hindi pwedeng mag-interfere before or during spending. Ibig sabihin din, buong nabibigay sa kanila ang budget na ibinigay nila sa sarili nila. Appropriations for agencies enjoying fiscal autonomy, katulad ng Congress, are automatically and regularly released. So, kung sa ibang agency, performance-based o need-based o conditional ang release ng budget, sa Congress, hindi. What Congress wants, Congress gets. In whole. Well, of course, nandyan ang Commission on Audit o COA. But what can COA really do? Its mandate under the Constitution is post-audit. Taga-check lang sila ng legality sa paggamit ng budget after the fact.
Tingnan kung paano gamitin ang budget. Sitahin kapag may mislabeled na item. I-remind ang Congress sa tamang procedure. Katukin sa mga hindi nako-comply na policy. That's it. Hardworking ang mga auditors natin, pero maliban sa imposible na matrack lahat ng pinupuntahan ng pera ng Kongreso, which I will discuss in more detail later, ano sa palagay ninyo ang mangyayari kung sobrang maghigpit ang COA sa Kongreso? Congress ang nagbibigay ng budget ng COA, di ba? Kalahati ng Commission on Appointments na nag-a-approve sa sino ang magiging chairman ng COA, mga congressman din, di ba? Diniscuss ni Martin sa speech niya kung paanong napapasa ang budget para ipakita na wala daw siyang kasalanan o wala siyang role sa corruption. Well, it's important to note that during the leadership of Martin Romualdez, nangyari ang pinakamalaking pagtaas ng budget ng House of Representatives mula sa proposal ng Executive Department sa National Expenditure Program o NEP hanggang sa mapasa ang National Budget o ang General Appropriations Act o GAA. Between 2016 to 2025, the budget of Congress in the NEP o yung proposal ng Office of the President increased from 7.79 billion pesos to about 16.35 billion pesos. That's a 109.8% increase, a difference of 8.55 billion pesos. From 2020 to 2025, naglalaro lang ang budget ng Congress sa NEP between 14 to 16 billion pesos. For the first 4 years of the Duterte administration, ang nadagdag sa approved budget ng Congress from NEP to GAA ay gumalaw lang between 1 billion to 1.75 billion pesos. October 2020, naging chairman ng account si Paulo Duterte, anak ng presidente natin that time, Rodrigo Duterte. Ibig sabihin, nagkaroon siya ng say sa naging budget ng House for 2021 kung saan umabot ng 3 billion pesos ang nadagdag mula sa NEP hanggang sa GAA. At pagdating ng 2022, presidential election year yan, usually lumalaki ang budget ng House kapag election year dahil nagiging busy sila at nagkakaroon sila ng pagpapalit ng staff kapag may mga bagong pasok sa Kongreso. So, from 15.57 billion pesos na proposal sa NEP, naging 21.57 billion pesos ang budget ng Congress sa GAA. Ibig sabihin, nagdagdag ang Accounts Committee headed by Pulong Duterte ng 6 billion pesos. Medyo nakakagimbal, di ba? Take note though, recovering pa tayo sa pandemya at that year. At dahil presidential election year yan, alam ng House leadership na pagdating ng June 2022, ang makikinabang na sa budget na yan ay ang 19th Congress. So ang nagmana ng budget na yan ay ang House ni Martin Romualdez. From the outset of the 19th Congress, we committed ourselves to a singular purpose: to be the vanguard of progress, the custodians of justice, and the architects of a future where every Filipino, regardless of station, has access to opportunity, security, and dignity. We have not wavered. We have not faltered. Together, we have rewritten what is possible. Tapos na ang election year. So ang expectation, bababa even a little ang budget ng House. No. In 2023, the first fiscal year na ang in charge ay ang mag-asawang Romualdez sa budget ng House. From the President's proposal of 15.97 billion pesos, nagdagdag ng 12.04 billion pesos ang mag-asawang Romualdez sa budget ng House. Naku po. Kaya kumapal ito to 28.01 billion pesos. Ang laki. Doble pa sa dinagdag ng House when Pulong was chairman of accounts. And in just 2 years, in 2025, lumobo to 33.67 billion pesos Naku po. ang budget ng House. Pinakamalaking paglobo from NEP to GAA in history. Taong 2025, tinanggalan ng 74 billion pesos ang PhilHealth sa parehong taon. Nagdagdag ang Kongreso sa ilalim ni Martin Romualdez ng 17.32 billion pesos sa sarili nilang kaban.
Tinalo pa yung sariling record niya in 2023 na 12 billion pesos na patong from NEP to GAA. Ito ang pinakamalaking budget ng Kongreso sa kasaysayan ng Sa Pilipinas. sobrang garapal ng pagtaas, pati ang Senate pumalag na. After the BICAM, the Senate's budget ay 17.3 billion pesos. So ang start ng Senate 12.8 billion pesos plus 1.1 billion pesos. Ang budget natin is 13.9 billion pesos. Ang House of Representatives, ang starting amount nila 16.3 billion pesos, ang increase nila 17.3 billion pesos, ang ending budget nila 33.6 billion pesos. Ang aking lang basic point dito, Mr. President, kung ganito rin pala ang ending ng ang amounts, bakit hindi na lang linabas natin sa plenary at diniscuss? Bakit kailangan sa BICAM pa mangyayari ito, Mr. President, na halos lumampas pa sa doble ang budget ng isang chamber na bala ko saan ng samahan na salihan. Kongreso ni Romualdez. But we have to be transparent with Plano mag-congressman ng nakarang eleksyon. Diba, if you need, okay, we'll use mathematical terms. If you need 2x instead of x, bakit hindi pa na-reflect yan doon sa original bill na pinail mo? Sana pinare-reflect mo na yung 33 billion pesos na pangangailangan mo. That's my point, Mr. President. So I'm not expecting an explanation from our chairwoman kasi hindi naman niya ito kagagawan. So for more transparency in our budget process sana, we will discuss it sa floor. Pero syempre, walang nagawa ang Senado because what Martin wants, Martin gets. Mula sa pinakamataas na budget ng Congress sa panahon ni Duterte na 21.57 billion pesos. Again, over half of which 19th Congress na ni Martin Romualdez ang gumastos. Kasing kapal ng mukha ng mag-asawang Romualdez ang pagkapal ng budget ng House to 33.67 billion pesos. All together now, class. Gago, di ba? I'm not done yet. Hihimayin pa natin yan. Naku, kung sa NEP to GAA comparison, nagimbal na kayo, well. Uminom muna kayo dahil papunta na tayo sa nakakaiyak at nakakagalit na part ko. Inom kayo. Let us now look at how Congress under Martin Romualdez as Speaker and Yedda in accounts spent the budget it gave itself. I-compare natin ang GAA allocations ng Congress sa actual spending na nasa record ng COA at tingnan natin if the numbers actually make sense at legitimate nga ang savings ng Congress o posible ba na pang Martin Luther Fund lang ang ginawang pagtaas ng budget. Take note, ang nasa COA report ay kung ano lang ang accounted for. Like I said earlier, ang personnel services, medyo mahirap doktorin. Kasi sweldo, benefits at bonuses yan. May records dapat yan. But there are items here that did not make sense to me. For example, ang rata o representation and transportation allowances. Take note, considered na commutable ang items na ito which make them non-taxable and not subject to liquidation. Commutable, ibig sabihin, the allowance is paid as a fixed cash amount imbes na i-reimburse mo yung actual na nagastos mo. So, you get the money outright, no questions asked, and regardless kung saan mo siya totoong gagastusin or kung gagastusin mo siya at all. Sa representation, why is it that for an item na ang recorded na ginagastos every year from 2018 to 2024 ay between 8 to 11 million pesos lang, ay may yearly budget na 56 million pesos at nadagdagan pa ng 6 million pesos in 2025. Ganyan din pagdating sa transportation. Exactly 56.5 million pesos every year from 2018 to 2024 ang nilalagay na budget sa GAA. Pero hindi pa umabot ng 10 million pesos ang nagastos sa item na ito sa COA records. Tapos,
dinagdagan ng 6.28 million pesos in 2025. Sa dalawang item na yan pa lang, nasa 80 to 100 million pesos na ang diferensya at pwedeng inilagay na lang sa budget sa pagpapatayo ng classrooms o sa pagpapalakas ng kapasidad ng PGH. But no, mas mahalaga na may wiggle room, Martin Romualdez. Mas mahalaga ang Napunta ba meron sa ang mga pondo buhaya? sa items na yan o pang Martin Luther Fund? Pero ang pinakamalaking kalokohan na pinondohan sa ilalim ng personnel services sa ilalim ng mag-asawang Romualdez ay ang terminal leave. What is terminal leave? Yan yung cash value ng mga unused vacation and sick leave credits ng mga empleyado na pwede nilang makuha when they leave their job, whether through retirement, resignation, end of term, o kapag namatay sila. In 2016, presidential election year, ang Congress ni Pinoy naglagay ng budget dyan na 177.35 million pesos. At dahil election year yan, asahan natin na magkakaroon ng pagbabago sa komposisyon ng mga empleyado. May mga staff na lumilipat sa opisina ng ibang congressman kapag end of term o natalo ang principal nila at mayroon namang nagre-retire sa government service. Yung mga natanggal o yung hindi nagpatuloy sa government service pwedeng makatanggap ng terminal leave benefit. 34.46 million pesos ang nagastos dyan in 2016. 19.43% ng inilaang budget. Now, while I understand na contingent liability ito o pinupondohan mo yung possibility, hindi yung certainty, tell me if these amounts are acceptable. In 2022, another presidential election year, Congress spent 38.36 million pesos on this item according to COA. In 2023, Congress under Martin set aside 631.35 million pesos for this item. Naku Ang po. nagastos that year, sabi ng COA, 80.77 million pesos lang. 12.8% ng allocation. In 2024, hindi election year yan so bumaba to 292 million pesos ang allocation. Ang na-release for that item that year, 44.74 million pesos. 15.32% ng budget. Ilang tao kaya yan? At ilang vacation at sick leave ang hindi na-avail before para umabot ng 45 million pesos ang na-release dyan? Interesting. Anyway, Sa Congress in lang yan. 2025, midterm election, nagdagdag ng 832.12 million pesos sa item na yan para sa tumataginting na 1.12 billion pesos. Naku po. Were they expecting Election na kasi. malalagasan sila ng malala sa Congress dahil subadsad ang trust rating nila pagkatapos ng nakakaumay na Quadcom hearings at backlash sa coercion daw sa pagpapapirma sa impeachment complaint against Sarah? How many people did they expect to lose? And why did they add 278.67 million pesos more sa terminal leave for 2026? Hindi naman yan election year. So ang budget nila for terminal leave this year is the highest ever, 1.4 billion pesos, bringing the total budget for personnel services from 7.27 billion pesos to 8.12 billion pesos, the highest ever in the history of Congress. Tell me, is Martin Romualdez just being unfairly accused of being a corruption mastermind? Biktima ba talaga siya o buwakaw? Hindi ba talaga niya kontrolado ang mga importanteng committee sa Kongreso when he was speaker, including the one headed by his wife? Sasabihin niya nung mga mapapanghe na fanay ni Martin, hindi naman na si Martin ang speaker in 2026. Huwag lang tayong mag-focus dun sa mga galit ng DDS. Isama din natin yung mga tao na dating-dati pang nagtatrabaho sa gobyerno. Si Romualdez, 3 taon pa lang yan dito sa as House Speaker. Diba? Well. Guess who still sits as senior vice chair of the Accounts Committee? Yedda Marie Romualdez. Believe me, and I assure you that the Speaker, Martin Romualdez, and I will always be behind you, and we will continue to support your leads.
At kaninong mga tao ang nagpapatakbo ng committee na yan? According to my sources in Congress, people from the Tingog party list of Yedda, Romualdez. Salangan Jud, among asidik. tumong ang maminaw ug mo serbisyo para sa inyo. Chika nga sa akin hinaharang sa accounts yung changes na gusto ni Speaker Bogie D. Tapos, iniipit sa FLR issue. Hindi naman siya ang may paandar niyan. Kaya ba tinathreaten ninyo ng coup? Bakit? Ayaw nyo kasi hindi siya gigil sa impeachment ni Sara? Ayaw ninyo kasi hindi nakakalusot yung mga gusto ninyong investigation katulad na lang ng sa Dolomite Beach? Ayaw sakyan yung pamumulitika ninyo dyan kaya hindi kayo makapaldo? Dahil nga sa kanya kaya tumaas kahit konti ang trust rating ng Congress. Tapos gusto ninyong palitan? Batuhin ko kaya kayo dyan ng mga arinola? Personnel services pa lang yan Wala pa tayo sa capital outlay. And I think there should be a separate episode on that. Kabuuan po ito ay mapapanood po ninyo sa PGMN YouTube channel, Peanut Gallery Media Network. So anong masasabi niyo po dito sa revelation ni CG Jairo mga kababayan na Dawit pala itong asawa ni Martin Romualdez na si allegedly na Dawit pala sa corruption sa Congress. Anong masasabi niyo dito mga kababayan? Post your comments below.